Kagwang Mel, Kagwang Sage. Karating din kami mga kagwang. Woo! Kagulo na mga. Salamat, Gar! See you, okay. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay meron kaming short line. Tapos mag halo-halo kami doon sa taas mga kagwang. Samahan niyo kami mga kagwang. Let's go! Dito na si Kagwang Mel. Alright. Action. Taas gabog. Nandyan na yung ano mga kagwang. Importante na gamit namin mga kagwang. Yung pang ano, pang halo-halo. Let's go kagwang bro. Mga kagwang, daanan mo na namin yung isang kagwang mga kagwang. Si Kagwang Sage. Yung ano namin, Prince Charming. Oh, Prince Charming namin mga kagwang. Kasi kaming dalawa mga kagwang, assistant Prince Charming lang kami. Tayo sa bahay nila Kagwang Sage. Diyan si Sage. Di, nara among Prince Charming. Prince Charming na mo. You want to bring the umbrella? Hello. Asa Sam? Wala, di mo bantu Sam kay. Sam. Kuwan daw, wala mo daw Sydney. Ha? Wala daw Sydney. Ano yung ba't yung bagay? Mga kagwang, nandito na si Kagwang Sage. Kompleto na yung ano, nag-bolt in na kami mga kagwang. Imagine ko ba sa una ba Pilipinas pa ta ba? May imagine ako ng mga palabas sa sini, mga ano ba? May bukid na snow. No? Wala na ko daman, abot ta diri no. Diyan kami mga kagwang ngayon mga kagwang oh. Finally, karating din kami mga kagwang sa area namin mga kagwang. Doon kami sa taas-taas konti mga kagwang. Pero actually pwede na din pwede ito makaabot yan. Don't run heavy. Walk slowly. We're trying to find another. Hindi mo sabi ang area. Ito nga kagamay dia. Pwede ko doon. Doon taglayin ko. Gini bro, okay lang gini bro. Ha? Ya. Ayo lagi. Yo coy. Okay mag-okay Indri oh. Ha? Okay Indri oh. Wala trail pero okay ni Indri. Oh, okay ni Indri oh. Mga kagwang oh. Diba, mas okay. Pwede ako na ha. Ano check? Pwede. Sabi niyo, sir. Power.
Nakalimut ko katong nga aking suwangan na mga gudtoy. Kaya ang suwangan na malik ninyo, di nga na ba? Kung saan, sayang ay, wata kadala kitang itong pan. Naslide ko ato bro, nakita? Ay, so. Hold you. Oh, ano? Ikaw ganyan. Kapalo na ka sa kuwan na. Kapalo na ka sa kuwan. Hindi ka mag-atrap di ba kayo? Oo. Tigulang na sapa. Kaya after pag... Alright. Oh, nagin Rio. Nagin Rio. Assist that. It's the first time. Kasi ang store rin mo pa oh. Time will come, you assist with that. You will be the king of your dad. Di mag-gara-gara, mag-start. Pero ano? Yes. Support is too. A lot of years in the time. Kinakagipambati ka rin, muna yung resulta sa amin ito. Diba? Muna yung ikuan ba mo? Kaya taga na ka lang. Ang lamig-lamig pa rin. Whew. Good job.
Kami yung buat-buat ako. Oo, may anak ba? Magtagyan ko ng YouTube tanawag ng anak siya. Oo. Tawag yung sa ko mo nani. Oh. Mag-awan na makatulog lesson gani mag-aawa ako ni ano kay makabalot pa. Oh, kala sa tong kampo di ako. Oh. Tinog na ba? Nakaya sa ulit ng mga Go. Direct for good na siya mo. Eh? Master ba for good? Ako? Ako? Cuy. Daw ang tamak siyo. Uy, burger sino oh. Tao? Oh. Kani pa din pa lapad oh. Atubangan natin. Oh, Kuan na siya. black bear. Dili na siya kanang kuan, kanang biskut. Leslie. Yan. Oo. Cuy. Paggodo ka po. Uy, meron dyan siya. Bear lagi kay kalapad yan eh. Araw, tani. Kana, niya mo ni iyang ko, no? Hey. Bukta ka. Bear yan mga kaguang. To bear. Give me the stick. See this? This one is the big main feet, And that's the main foot, and this claws. is the crow. Yeah, bear. See the way you take picture. And this is, wait, there's a smaller one. I think that's a coyote. The stick so that you can have the. No, it's like this. That's a point that you can measure how big is the. Oh, So measure how long his Yeah. nails. Let's go Haley then take a picture mo. Mother yun. Dito daw? Oh, Daddy, look at this one. It's even bigger. magdala ko ang kuan. Hindi. Spray? Naka? Kung naapa ba niya? Anak na. Those are a wolf's claws. Not like a dog. Dito na kami mga kagwang. Nakita ka na kami ng spot. Ha?
Yeah. Ikaw ba nakaglakaw lang? Ikaw po ka dala. Oo. Pero nagbuwag-buwag. Mga siguro akong ano, tulo. Tulo. Ako ba ngayon? Tulo. Ah, tupat. Tupat. Bro Mel, nagpainit ng tubig. Si Gamatitoy. Gamatitoy. Si hi Gamatitoy. Nakulo ako ng tubig mga kagwang para sa ano? Para sa hotdog. Mga kagwang, ito na yung mga sangkap mga kagwang sa ano namin mga kagwang. Special na halo-halo mga kagwang. Ito, ice cream. Ice cream. Wow. Ito mga kagwang. Tatok lang lang, tao. Tatok. Ha? Oh, si. Kagwang. Okay. Alright, solve na ang hotdog mga kagwang. Oh, laki ng hotdog mga kagwang. Ha? Kainan na mga kagwang. Ha? Na. Ha? Ayan oh. Corned beef. Rice. Rice is life, right, Haley? Yes. Hot dog. Jumbo hot dog. Sausage dog. Sausage, ha? Tapos mamaya mga kagwang, no, maghalo-halo kami mga kagwang. Ano yung mga ricados namin, no. Kain tayo mga kagwang. May kegwing. Kagwing.
Shout out, Dong Pading. Banta sunod. Who's that? That sounds like it's a house. Victorville. Mga kagwang, mag-start na kami mga kagwang, mga kagwang, maghalo-halo mga kagwang. Thank you for calling. Start na maghalo-halo mga kagwang. Kama na tayo ng, ito muna rin. Ito, jam. Jam mga kagwang. Jam. Jam. Tapos itong ano to? Coconut gel. Sa akin din. Mga kagwang, ito. Ayan. Ito, coconut gel. Hey, tamang ginamit niya. Sige. Coconut gel. Tapos langka. Mga kagwang. Langka mga kagwang. Tapos itong sugar palm fruit. Sago mga kagwang. Wag na ito mga kagwang. Ito na lang ano, ice cream. Ice cream mga kagwang. Halo ha, ano lang muna. Itong ice. Itong kagwang oh. Tinanggal ko na tong ano mga kagwang, yung pinakaubo ng mga kagwang. Alright. Tapos mga kagwang, itong ice cream. Yan mga kagwang. Oh, legit yan mga kagwang ha. Ice cream. Gatas. Yun ang wala mga kagwang. Nakalimutan yung gatas mga kagwang. Pero okay na ito mga kagwang. Alam natin mga kagwang. Mas maganda siguro ilagay ano, huli yung ano ice para hindi magano, hindi messy. Para hindi magambak-ambak sa lagayan. Para hindi magtalon-talon mga kagwang. Yan. Na. Shout out kay Edgar oh. Gar, halo-halo ta Gar. Tara Gar, baklaro natin yung Gar. Oh, Halo-halo special. oh. So, kita bro. Mga kagwang oh. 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 Baby. Hop, hop. Hop. Unahin mo yan lahat bro. Last na yung ano, yung ice. Para ano? Yung Para hindi ano bro? Ano bro? magambak-ambak. Hindi magambak-ambak. Para hindi magambak-ambak mga Ricardos. Para
Oh, langka. Jackfruits. Jackfruit. Oh, Ice yan cream. special. Oh. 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 Ice cream lang ka ni, wala ni ice. Oh. Ikamras na mga kagwang. Ikamras na. Sarap, sarap. Sarap. Oh, yung bato. Alright. Ganun siya. Alright. Sige. Langka. Betul mo dapat kon. Oh, dapat banu langka. Dapat kon Ay, siyo. maluksaw na ako, may sukar. No? Pero ano yung sukar ko? Tama. Dapat saman. May ice cream. You like ice cream, Dol? Ice cream. Pure Pure ice cream. Yes, ice cream. No mix. Pure ice cream. All ice cream. You like it? Oh, here. Get that cup. Okay, Get yung cup. that cup. No. Why? You try it. Oh. Huh? All ice cream. Okay. Mhm. I give you one. Ano? Oh, tay. Mm. Ipake na kami mga kagwang. Pababa na kami mga kagwang. Hello. Panagit sila. Oh, Bromel. Oh, Heli. Oh. Oh, malinis itong area namin mga kagwang. Leave nothing. Oh. Pero ano ito ko ang tiin? Ang tuhod ako. Nanato po sa palpot. Ang ina. Nagbaysa na ko siya. Pahuway lang nag-maisip. Parehan na po. Pahuway lang ako maayo. Nawala ko. Hi. Hi. Okay, careful. Dad, there was a way there. Why do you have to pass there? There was a way right here. Oh. That's not Not all glitters are gold. That's why you have the stick.
Oh my God. My father and Alright, mga kagwang. Alright, we're here. Hi, we're here. Oh, mga kagwang. Pauwi na kami mga kagwang. Oh, kagwang oh. Kagwang Sage oh, kagwang Melo. Bye. Bye-bye. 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 Thank you for watching. Please subscribe. Please subscribe. Bong Lara. Bong Lara. And Thank watch you. for our next video. Next video. Thank you. Bye. Mga kagwang, may daanan muna kami isang kaibigan namin mga kagwang. Tingnan namin yung mga collection niya mga kagwang bago kami uwi sa amin. Oh mga kagwang, nandito kami sa kaibigan namin mga kagwang. Oh. Edgar oh. Likod lagi. Hi, Edgar. mga Sa pikas lagi. Oh, puno. lugar din mo. Lugar sa Kerbol din, gawas din. Oh. Dalaga naman eh. Kapo na ba? Oh, dako na. Sa naggadoan eh. Hindi na ni. Oo, may pag-abot ninyo. Wala pa mo nagipadagan ni Gar. Gar, ano wala pa mo nagipadagan ni Gar? Wa ang transmission na kurog, ang support. Kung makina okay ra. Artificial to mga kagwang na grass. Lagi 94. Sukwati ang gasolina oh. Ano oh. Puno kayo. Dito ra din mo pilot? Ha? Kana kana ano? Oh, hispil lang. Kinahinom daw ko ito si amigo ba ni Kuan ba? Tanawas kilip puti pa pamuhuan eh. Wala na mga kagwang. Nagkagulo na mga kagwang. Tingnan nyo po, lahat yan sila mga kagwang, mga expert. Oh. Yun yung unang dream car niya. Tsaka ito isa. Yan. Dream niya na motor. Yan. Oh, nagkagulo na naman ng mga kagwang. Nagkagulo na naman dito mga kagwang. Nagkagulo na naman dito. Dati, yung doon mga kagwang. Ngayon, dito na naman isa. Oh? Oh? YG oh? Ah, 250. Ayaw na ko ihangil niya gamiton. Oo ba? Oo. Ayaw na niyang gamitin ito mga kagwang. Display lang. Oh, ihanger lang. Oo. Pati yung isa mga kagwang.
Oo. Ay, paayos pa gagawang display lang yan ha. Display lang yan. Ha? Pang museum na kasi ito mga kagwang. Oh, Gar, dito Gar. Oh, grabe oh. Grabe oh. 100. Ang galing. Grabe pa. Oh, grabe. Grabe. Okay. Papawis. O sige, go. Okay, go. 1, 2, 3, 4. Two finger. Two finger. Ano? Ada one finger. Woo! One more. Walang kamay. Ito yung karya ni Kagwang Edgar. Ganda talaga itong artificial na grass. Wala nang maintenance mga kagwang. Tulog lang nimo. Yaman ni say kuan, wala ko time ba? Tamat ko. Oo na mga kagwang. Muna ako kauban. Inita. Aha. Ako dito, silog ana. Hindi ako sound siya. Oho. Oh, let's go mga kagwang. Oh, let's go. Oh, Thank you for coming. oy, salamat kayo. Salamat Gar. Salamat. Salamat. Wala may kita na ako. Ito na Okay, nandito naman kami mga kagwang. Nandito naman kami kagwang. Sasakyan naman. Nagagulo na mga kagwang. Sopit ko ba? Sopit. Ako to gilisan. Ako gilisan gal. 33, 50, 35 by 33 by 15. Nya daw kay balapad. Ayo. Nya ni sud man yan naman dili dako lapad lang. Lapad kayo, oh. Lapad lang kay 15 gyapon. Oo. Yan na rin ko. Oh, you got a nice tag. Lili lang ko ba siya? It's submit din ko nga. You know, next time you have to put out there because this is Just original spacer. yan tas. Oh. No, din spacer. Okay. Rim ang rim jud oh. Naraw ni mo ang kuan o say pilay offset niya. Sige tayo offset, positive offset. Pero ako among ako na tong extension na nod ng kuan. Gar, salamat. Salamat Jar. Apila ka sa YouTube Gar. Oh, hello, taga Davao. Oo, taga sa Takwan sa Leyte Gar. Salamat Gar. See you again. See you next See you. week. Okay. See you in Davao. Okay.